Friends, baba na mo pa ikol na bi. Baba na mo mga wala mga sakit. Uy! Hindi magot ang mukha niya. Mukhang manala yung katawan niya. Abot mo. Okay. Romansa rin. Abot ba na ito ang super rin? Katawan para na eh. Kaya rin. Yung dalawa. Right, lock and load. Para magpantay kayo. Picture, wait,